Silvers TV. Good evening, good evening. Natusok, natusok ka na din. Silvers TV, thanks so much Sisi. Salamat sa pagdalaw. Ayan, Merry Christmas Sisi. Hello, sabi ni Silvers TV. Tambay ako mute kasi natulog kasama ko host, sabi ni Silvers TV. Ayan, salamat. Thanks so much Sisi sa patambay. Ayan, mag-update tayo ulit kasi dalawang araw na hindi ako pag-live kasi super busy. Pauwi kasi Sisi sa Sunday kaya hindi ako nakakapag-live. Kaya ayan, thanks so much. Welcome. Thanks so much sa 2 milyong andyan. Maria Lisa, Merry Christmas po Mama Norms, sabi ni Maria Lisa. Ayan, Merry Christmas Maria Lisa. Nakatagay na ba? Ang saya-saya naman. Ang saya-saya naman dyan. Nakakainggit kayo. Hi to all, sabi ni Maria Lisa. Ayan, thanks so much Sisi. Kumusta na ang Pasko dyan? Talagang feel na feel? Oo, Norms, lasing na. Wag masyado. Ayan, Maria Lisa. Tawang-tawa si Maria Lisa. Ayan. Sorry kung hindi nakakasupport ng 2 araw kasi nga at least bukas hindi na ako busy siguro. Malungkot naman Norms. Ang ano daw? Malungkot Mama Norms. Kunyari lang masaya. Sabi ni Maria Lisa. Bakit naman? Huwag mong isiping masyado. Ingat ka pag uwi Mama Norms, sabi ni Maria Lisa. Keep safe po. Okay, thanks so much Maria Lisa. Paano yun? Paano tayo magkikita? Nasa quarantine ako. Paano kaya yun? Dating mga kaibigan ko, ayaw daw nilang dumalaw sa bahay namin kasi nga takot daw sila. Ano ba yan? May kulang pa din, hehe, sabi ni Maria Lisa. Ayan, darating din dyan. Darating din yung tamang yung andyan lang, di ba? Hahaha, oo nga Mama Norms. Paano kaya yon? Haha. Kaya, paano kaya yon? Takot daw silang makipagkita sa akin. Ano ba? Bakit sila takot? Naman, magpapaswab test naman. Hindi ka naman ba kakawalan pagka Ayan, tawang-tawa na si Maria Lisa. Swab test naman kayo nun, di ba naman? Oo, pagdating dyan, swab test agad daw. May result naman yun, oo. Kaya nga, mag-i-stay muna sa hotel para antayin yung result. Bakit, takot silang makipagkita. Tapos pagdating daw sa province, ayun, 14 days quarantine na naman. Hindi ka kailangan lumabas kasi imomonitor ka ng DSWD doon sa barangay.
At least nasa bahay ka na, makakasama mo na yung ano, family mo. Sige na nga ako, patugtog ng malakas, kaso hindi ako makasayaw, hahaha. Hindi ba bawal, Maria Lisa? Alas 10 na. Di ba hanggang alas 10 lang? Baka masita ka dyan. Alam ko alas 10 lang eh, yung ano, mga video okay. Yung kagrupo naming isa, si Chef Robert, naka ano sila, naka video okay. Hindi naman dito lang sa loob. Kahit na kung malakas. Sinong katagayan mo dyan? Sinong kaharap mo? Sakto lang naman po lakas niya. Okay. Dito ano, parang wala lang. Ang lungkot talaga. Wala ka man lang maririnig na nagpapatugtog. Hala. Okay lang, maingay naman din. Lalo na sa New Year. Palakasan ng paputok. Meron pa kayang paputok sa New Year? Hindi pa nga ako nakain. Bakit? Hala, huwag mo akong tularan. Ayaw nga manunos, kain na ba kayo? Oo, kanina pa. 6:30 kaninang kumain ako, tapos nagpabili ng ice cream yung alaga ko sa McDonald's. Ayun, kumain naman ulit. Ay, wala, bawal na po yan, Manunos. Ayun. Oo, kasi pagkatapos namin kumain ng alaga ko, nagugutom pa, ayan, magpapabili. Malapit lang naman kasi yung McDonald's din sa amin. Malapit lang dito sa baba, sa building namin. Kaya nagpabili siya kanina. Strawberry flavor yung sa akin, sa kanya chocolate. Thanks so much guys sa 3 milyong andyan. Salamat po. Kain lang naman ako ng kain dito mula kanina. Patikim-tikim lang. Oo, maganda rin yun habang nagluluto ka. Patikim-tikim. Ako rin pagka nagluluto ako ng soup nila. Pagka alam kong naluto na, before kong patayin, hihigop na ako niyan. Tapos pagka nagluluto, tikim-tikim na naman. Bakit ako nagka-ulcer? Sana nga hindi ulcer to. Sana nga hindi rin appendix. Sana makuha pa sa gamot. Pag madami, nakakaumay, pero pag ubos na, hinahanap. Siyempre naman. Hanggang na yan, hanggang bagong taon na. Hanggang, ba yung isa? 3 Kings. Diba? Maraming pagkain, parang hindi naghihirap ang mga tao pagka ganitong buwan. Thanks so much sa 4 na milyong andyan. Salamat po. Pagka nakahiga na ako, parang sinisipon ako. Saan ba yung white flower?
hindi pa ako nakagawa ng video kay Amy. Nagpapagawa siya. Hindi ko naman alam kung anong sasabihin ko. Wala. Ay, hindi ka pa rin nakagawa? Kala ko nagawan mo na. Busy pa, baka bukas na o sa susunod na araw. Kailan ba niya i-premiere? Ako wala pa eh. Nagsabi ako kay kanina, kay Lian Vibe. Oo, sabi naman niya. Hindi pa din sabi ni Maria Lisa. Pinuntahan ko yung LS ni Lian Vibe kanina kasi nakita akong naka-live. Nag-message ako doon na pagawa ako ng video kasi pinagawa rin ako ni Amy noon eh. Yung premiere ni Amy. Wala pa naman. Sabi niya oo. Sana nga meron. Busy ang mga tao ngayon. Busy sa pagkain. Thank you so much sa 3 milyong andyan. Saka sa 3 patamsak nyo guys. Salamat. Apat na tamsak mo, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Thanks so much, Maria Lisa, sa patamsak. May harang ba ako, Maria Lisa? Kalimutan ko yatang nilagyan. Thank you so much sa 3 andyan. Guys, magparamdam kayo para may kausap naman kami ni Maria Lisa dito.
Hello, hello, hello. Thanks so much. Salamat sa nagpalipad. Ala, hindi ko nakita. Sorry, nag ano ako ng premiere, guys. Nasaan na yun? Sorry. Thanks so much sa pakulay dyan, guys. Salamat. Waray Ninja. Waray Ninja. Thanks so much, Maria Lisa. Salamat. Merry Christmas, Mama Norms. At sa lahat, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Hehe, ako lang yon, Mama Norms. Nasa premiere kasi ako, sorry. Thanks so much. Ismael Iba Galintano, tambay lang host. Ligo pa ako, sabi ni Mami Evelyn, Fam and Friends. Ayan. Ayun, naharangan na ako, Mama Norms. Ayan, ako rin. Naharangan na ako. Akala ko hindi ko na ano yung harang niya. Kasi, hinanap ko yung harang mo. Dito naharang ako, hehe, sabi ni Maria Lisa. Ayan, ako rin. Pag exit ko kanina, pinuntahan ko yung premiere. May nag-premiere kasi nag-pop up dito sa notification ko. Pinuntahan ko, ayan, may harang. Akala ko hindi ko na on. Tuwang-tuwa kasi Amy kanina na may dollar sign daw na siya. Yehey, may dollar sign na ako, sabi niya. Thanks so much sa dalawa pang andyan. Guys, thank you. Hahaha, sabi ni Maria Lisa. Ayan, ako rin nahaharang. Nasa harang. Laro din ng harang. Pag may akala ko mag-ano ka kahapon. Mag-LS ka kagabi. Hindi ka man ng LS. Hindi ko naharap kahapon yung pag-LS kasi nga nag-fill up kami ng form. Ang dami-daming kailangan fill upan. Puro online. Mahirap palang umuwi pagka ganito. Naglo-loading na, wala pang 30 minutes. Thank you so much, guys, sa tatlong andyan. Salamat po sa mga nagbibigi-bigi dyan. Thanks so much. Amin ni Maria Lisa. Nakigulo kayo sa amin ni Maria Lisa. Hehe. Oo nga, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Ayan, kain ka na. Kain ka na para tumaba. Tumaba ka konti. Huwag kang masyadong magpa-sexy. Oo, Mama Norm, kain muna ako. Hehe, sabi ni Maria Lisa. Sige. Kain ka na. At anong oras na? Hahaha, nasobrahan na. Di pa makabawi. Haha, sabi niya. Makakabawi na ngayon. Hanggang New Year at saka Three Kings. Ayan. Makakabawi ka na ng kain yan. Pero wag masyado sa mataba.
matatabang pagkain yung mga mamantika. Thanks so much guys sa 4 million people in the house at saka sa 6 na patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Tis, yung tamsak host sabi ni Tis, Hinong. Sino ito? Enting Vlogs. Ikaw ba ito? Yung listahan ko. Thank you so much guys sa apat na andyan. Ayan. Petsa ngayon. 24. Tis, Hinong. Salamat guys sa tatlong andyan. Sa mga nagbibigay ng tatlo dyan, thanks so much. Salamat po sa inyo at saka kay Maria Lisa na ating super chatter for tonight. Thanks so much Sisi. Salamat sa palipad mo. Naglo-loading.
Silvers TV, andyan lang, may pa-heartdog, heartdog, heartdog si Silvers TV. Salamat, Sisi. Thank you so much. Harang-harang. Harang-harang siya. Maglaro na lang tayo ng harang. Thank you so much, Sisi Silvers TV at saka kay Maria Lisa. Thank you so much sa pagsama nyo sa akin ngayong gabi. Salamat, salamat sa inyo. At andyan kayong dalawa. Thank you so much.
Salamat guys sa dalawa pang andyan. Thanks so much po. Dear Love Channel, hi po Mama Norm, sabi ni Dear Love Channel, ayan, thanks so much. Salamat sa magbalik at pagdalaw sa aking munting bahay. Dear Love Channel, thanks so much. Ayan, naka 41 minutes na tayo guys. Hi po Mama Norm, sabi ni Dear Love Channel, ayan, hello, good evening, and Merry Christmas. Merry Christmas sa ating lahat. Dito hindi Merry. Christmas lang pero walang Merry. Kaya ayan, na puro tulog na ang mga tao dito ngayon. Tahimik na tahimik. Hindi kagaya ng Pinas. Ramdam pa rin yung anong saya. Pero dito wala kang maririnig at walang walang bigay ng mga amo, walang regalo yung mga amo, kaya wala, nga and thanks so much Dear Love Channel, Silvers TV, Maria Lisa, Inting Vlogs, Tis Hinong, ayan. Sino pa yung andyan kanina? Waray Ninja, Silvers TV, ayan. Thanks so much. Salamat sa inyo na dumalaw ulit sa aking munting bahay. Thanks so much.
Thank you so much sa tatlong andyan, guys. Salamat sa inyo. Ayan, naka 45 minutes na tayo. 15 minutes more to go, guys. Salamat po. Puro busy ang mga tao ngayon. At malapit nang mag-Noche Buena. Thank you so much, guys, sa tatlo pang andyan na nagtsatsaga, na nakabantay sa aking munting bahay. Salamat po. Renz Temple Vlog, harang, Merry Christmas to all, sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan, good evening. Renz Temple Vlog, thanks so much for coming. Salamat Sisi, akala ko tulog ka na. Inaantok na ako, ayan. Parang ano na naman tayo. Magkumot na lang tayo, wala man lang marinig. Tahimik na tahimik. Renz Temple Vlog, loading. Bakit naglo-loading na naman? Lagi na lang loading. Bakit? Luto kami sopas, sabi ni Renz Temple Vlog. Dito wala. Nag-order lang sila sa labas kanina ng ice cream. Bumili sila ng ice cream tapos nag-order sa labas. Parang wala lang. Pero katatapos ko, minamasahe si Dragona. Oh. Maturog tayo. Maturog tayo at tananya garod. Pagkinyayat ako, dua kay idang agsango. Siya ngay. Po. Parang hindi Pasko kaya nga. Dati dito sa may kalsada sa amin, nakasara na yan. Tapos andyan sila sa kalsada na nangangaroling ang ingay. Kasi nga may simbahan dito sa tapat namin. Ngayon talagang wala kang marinig na iba. Panay ikot. Bakit? Panay ikot. Baka na-over ka na sa sa JB mo.
Mahina signal. Oh, malakas naman dito. Naka-full yung signal ko. Oh. Marami sigurong gumagamit. Malagip ko apay no nag-run LS kan hanggang mabalin nga ag LS-an. Hindi ka naman na nag-LS. Thank you so much sa tatlo pang andyan. Guys, salamat sa pagsama nyo sa akin ngayong gabi. Salamat po. Kahit busy-busy. Alam ko busy-busy ang mga tao, lalo na dyan sa Pilipinas. Ayan, 50 minutes na tayo. 10 minutes more to go, guys. Ayan, at inaantok na rin ako. Nakakaantok. Thank you so much sa tatlo pang andyan at saka sa 8 patamsak nyo, guys. Salamat po. Naka-live din si Snika. Saan ang lakad nyo bukas? Friends. Inaantok na ako, guys. Iexakto ko lang na 1 hour 6 minutes more to go. At ako inaantok na talaga. Napagod nag-impake. Pagod nag-impake ng door to door.
Ayan, thanks so much guys. Talagang hindi ko na kaya, antok na ako. Salamat Rin Simple Vlog sa pagbantay. Silvers TV, Genrop Channel, Maria Lisa, Oray Ninja, Mami Evelyn Fam and Friends. Thanks so much. Salamat po sa inyong lahat. Ayan. Good night everyone, and sweet dreams sa ating lahat. Magpapahinga na tayo guys, pagod na pagod. Thank you guys, good night.